Sarap mag-bike! Nakapunta na tayo dito, no? Angono to, sa may Vidalba subdivision. Kakaliwa tayo sa may Blessed subdivision. So sa may Shell pataas. So chill ride lang to mga bor, no? Bonding na rin with the family, church family, no? Members. Tara mga bor! Morning po. So time check 5:35 AM. So weather ngayon, bike weather. So nantay lang po natin yung mga kasama natin, mga ka-churchmates. So andito po ang ating leader, Pastor Kim. Good morning mga kabor! Kanyang wife, Pastor Pia. Morning mga kabor! So bago niya lang siya makikita sa vlog natin, si Jessie at si Presley. So antayin po natin yung iba nating kasama. So medyo na late. Antay lang natin. Ito na sila mga kabor. Albert. Morning. Morning! Morning. Jenny. Dalawang Jenny. So, church family members muna tayo. Pastora. Morning! Morning. Pinagkaloob mo sa amin, nilalamit po namin sa iyo ang aming mabuhay. Nilalamit po namin ang iyong proteksyon, ang iyong pagkilingan. Ano bang disgrasya sa kanila ay aming pinagkalooban. Marami po Lord, ang aming mabuhay, ang aming kami, ang pagpapala sa bawat isa sa aming Panginoon Lord. We also acknowledge the guidance of the Holy Spirit. Thank you Lord, we give you all the glory, praises and honor. In Jesus' name. Amen! Ingat tayo ha! Open the fish, oh! Without na kami mga boss, samahan niyo kami. Tara. So, nantay po natin sila. So, mga kababayan po karamihan dito. So, bago pa lang po sila lalayo. So, water break muna. So, alalayan natin sila. Ayos ba? Ayos! Sinusundan ko lang ito, mabalasin. Tubig po, tubig ha. Tubig. Kailangan sa munting bundok. Di ba nakakaawa sa munting bundok? Hindi pa! Mag... Ano, okay na kayo? Ano, mas maganda? Kami na sus. Kami na mag-aabol. Kabisan ito para... Kayo doon. Dapat talaga yung babae sa mga. Para sila Brazilian mo ba? Kayo. May control lang ano. Higit na ako, sige. So pinauna natin sila para mas lalong gumanda yung ride natin. Oo. Baka sabi niya mauna kami.
Biyahe natin si Jessie. Baka mawala. Hanapin ni Rizal to. Nag-aalala ko po yan. So, medyo marami lang sasakyan dito, tricycle. Kaya kailangan nila ng titingin sa kanila. So, tayo muna tayo. Gunin po. Kaya Norly. Pantayin natin sila. Morning po. Sige po, diretso. Yun ang isang sakit ng bikers. Upgradeism. Puro nasa isip mo mag-upgrade. Pwede naman, ipunan lang. So, SM Angono tayo. Kasama natin si Pastor Sally. Doropate Pila. Shout out, Doropate Pila. Nandito ang inyong pastora. First time naka-Angono. So, first time niya naka-Angono. Nakalabas din sa SBR. Kamusta naman? Okay, sarap. Sarap daw, sa kalsada. Ito na tayo. Siya lang ako mga po. Tandaan bikers. So ngayon, Sabado. So, bike day today. Ito sila. Binabati ko yung mga nakalabas na ng Binangonan tsaka ng Santo Ursula. Ayan, shout out sa mga nakalabas na. Oo, mga nakalabas na. Yung mga bagong salta sa kalsada. Kamusta po ang experience? Happy and blessed. Happy and great. So, tutor po. Pwede ka na mag-ano? Pwede ka na mag-ano? Kaya kumani kami, nagitan maraming sabay kung sana ako sasama. Sana ako kayo. Akat pa. Kasama po si Ate Baby sa ibang grupo. Ayaw na po niya sa amin. Di ba may kakainan ba tayo doon? Wala ba tayong kakainan doon? Walang restaurant doon. Meron doon sa Camping the Sky. Kaya lang, sobrang... Taas nun. Ba- Ate P, pagpataas mag-aakay na ako. Ito na po yung pinakamat... Yung mataas na katinat. Tuesday na, babalik tayo sa Oo naman. Masarap doon, masarap. So,
ready lang po tayo. Prepare lang po natin yung mga kasama natin na kumain ng matamis para ma-ready sila. Nakaaw naman yan. Magkakamaga. Picture! Hello po. Nakita natin dito si Ma'am DJ Chacha. Hello! Kamusta Pa-shoutout lang po. Hello mga BOR! Nasiraan yung kasama namin eh. Hello Ayun po. na sila. Hello po! Thank you po. Kamusta po? Thank you. Ingat! Thank you po. Safe ride! So, success. Dito na tayo. Ito na po sila. Ay, bibili na ako ng 2, 4, 6, 8, 10, 12. Parang wala isa. Ako nga pala, 13. Blessed Hills pala, hindi Blessed Subdivision. Blessed Hills. Tapos kaliwa. Ito yung Bidalba, nasa kanan. So pag diniretso nyo, Kapenda Sky. Tapos Kapingan, kung gusto nyo sumagad, hanggang diretso pataas. So dito tayo galing. Pababa galing Aurora, Angono, Shell, kaliwa. So, Hindi daw 15 eh. Blessed Hills. 30. So masaya sila. Panginoon sa po-provide ng 30 mil. Pagpalain siya. Ikaw yun! Pagpalain siya ng buong may kapal. Ikaw yun! So nagkakaroon na po ng sakit si Pastora. Gusto niya raw po mag-upgrade ng bike. So sa mga nakakarinig po dyan, baka naman. Baka naman. Okay. So go ready na tayo. So time check, 7:20 7:20. AM. So almost 1.5 hour namin tinakbo yung Angono. So glory to God. So dito na po tayo sa lugar nating napuntahan na nung nakaraan. So second time na namin dito. Ganun pa rin, napakaganda. So nakita niyo yung pinaka-tuktok, yung kulay green. Yun po yung Kapenda Sky. So ito sila. Ayan. Ganda dito. So bago sa paningin nila to. Yung gusto mag-putek, pwedeng mag-drive. Mag-drive. Tara mga BOR! Subscribe na! Aba, magpaka-sweet naman kayo. Ay kung ako lang may kasama eh. May bala ka ba kasi? Namumula na mga mukha na. Okay, 1, 2, and 3. Damit nila Bora. Pag ako bumili, ang tatat ako naman droga. Ay, alam niyo naman po ang babae. Gusto ko palaging parehas. Tapos ang magkita. Uy! Kasala na. Hindi lang kasi madulas yung sapatos niya. Iki, Bakal-bakal. Doni, nakakaano ko pa. Yan, pwede na. Nakatakong. Nakakulit siya. Madulas. Tandaan lang ha. Okay, 1. Doon eh, parang pupunta sa fashion show, nakatakong eh. Hindi man lang inubad yung bakya eh. Oh, wag nang.
Ayun, may bolsa yun. Oh, yun oh. Okay, 1, 2. Okay, go! 1, 2, 3, go! Tara mga BOR! Subscribe na! Time check 7:50 mga BOR. So, picture. Alam niyo naman mga babae kasama natin. So, katapos po nun, uwi na tayo. Ng crack. Kaya pala yung mga budget. Pastor tsaka si Kuya Jess ang Kaya nga, pala man habang nagbabay kayo humikap. Natok ako. ilan to, Pastor? Si Pastor noon inaantok sa pagod, ngayon inaantok sa inip. Ayos, enjoy. Masarap talaga pag marami. Abor! Oo, pwede chill lang. Masarap pag marami. Subscribe! Chill lang tayo. So, shoutout sa mga kapadyak. Masarap daw, mas marami. Yan mga newbie, pwede rito. Shout out, Philippines 413 Bikers. So mga BOR, dito ko natatapusin ng vlog. So, next ride ulit, samahan nyo kami. So, dito sila, papaalam lang. Bye! See you next time! Abor, God bless! Bye-bye mga Bor, see you ulit. See you. Bye! Bakit uwi ka na? God bless you! Jessie, tingnan mo naman ang mukha mo dito. So, paalam po, next time. So, sama lang kayo. Bye, God bless.